dalawang beses po siyang mag-seizure. Eh wala rin naman po kaming sapat na ano, pera o ano, wala po kaming pang-check up po sa kanya. Kaya po humihingi po ako ng tulong para po madala yung anak ko sa iyo. Ayan po yung kalagayan niya ngayon. So, ah, tama po yung sinabi ni nanay na kapag kumakain daw po, kailangan hawak din talaga kahit maliligo. So, Opo. hindi na rin po siya makalakad. Hindi rin po, hirap din po siyang paligon kasi minsan nalulunod talaga siya. Pag napabayaan po talaga siya na Oo, gano'n. nangingitim pa minsan yung bibig niya. Pag Yung, ano po siya, pag inaatake siya, matagal pa po pag umaga na hindi pa siya nakakakain. kasi 8 taon pa lang kasi nakakaano lang din Ano, kasi 3 years old po siya nung nung nagsimula siyang mag-session. ibig sabihin hindi talaga siya nagano, talagang pumatong yung 3 taon niya, doon na talaga. Dinadala ko rin po, nagpapa-therapy din po kasi siya dati, natigil lang po nung itong pandemic. Pandemic. Grabe kasi yung pandemic na yun. So yan mga kababayan ko, naway tulungan po natin si Si Kuya, Ricael. si Ricael, ayan. Ayan po, minsan din daw po naninigas din daw ang kanyang buong katawan. Yun yung mahirap. Naninigas yung parang, yung dalawang mata niya talaga, yung itim ng mata niya talaga. Hindi ba siya nahirap huminga? Yung ring. Yung parang pag, kunwari pag na ano na siya, yung humihilik siya, yun rin yung nakakatakot kasi. Kasi 8 taon pa lang siya ngayon diba? Tapos mamaya kunwari wala na naman. Mamaya atake na naman yung ano niya, session niya. So ayan, sa mga nais tumulong, mag-donate lang sa kanilang mga GCash account. Ayan po, ilalagay po natin sa ating description channel. Then, ang location po nila ay dito sa Makarang, mga Tarong, Pangasinan, malapit sa UCCP Church. Ayan po. Halos boundary na ito ng ano no, sa Clemente, pero part pa rin po ito ng mga Tarong, Pangasinan. 2, 3, go. Ako po si Jessa Ruth Totanes, taga Maharang Sentro po ako. Humihingi po ako ng tulong para sa gamot ng anak ko kasi nag-epilepsy po siya. Tapos po, wala rin po kasi kaming kapera-pera dahil wala rin po akong hanap buhay.